Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Pag-asa't saya kanilang dala, sa bawat tahanan sila'y kilala. Boses ng masay laging kasama, ang araw mo ay tiyak magiging okay. Kapag BicolNet TV ang kaagapay, serbisyo publiko'y kanilang alay. Lahat ng balita'y laging tunay, sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.
The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatao ng serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo asin riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo asin riparo. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's roll. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello. Hi. Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, siyudad nin Tabaco, Legazpi and Ligaw. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, world. Sa Piña Francia, sa Good morning! Magandang umaga po, Sir Willie Nobora, Max Biron, Joy Casquejo, Marisa Quinto. Morning. Ohayo gozaimasu. Diyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, mga amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Riparo ngunyang pong aldaw kita nin Biyernes, Friday.
petsa 21 na kang taon kunin doon sa indog lingkod ng oras kita 7 to 8 mag-restorya na lamang kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana. Sa satuya pong palibot siyempre sa mga nakakalapuyan kan sa indog lingkod. Apoy rayan kan sa mga pigpapaabot man po nindo digdin mga riparo. Sa tuya po yan tatawan ni serbisyo sa laog kaining programa. Uy, duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan. November 21. Maligayang happy birthday! Happy na! Birthday pa! O advance happy birthday tabi kay Ate Sweet. Madibo na pala si Ate Sweet sa Domingo, ano? O di advance happy birthday kay Ate Sweet. So aki ni Sir Alwin saka ni Madam Ses. Yo. Oy, duman po sa may mga okasyon. Ano man pong klaseng okasyon niya. O, dahil nagandin daw paglingawan na sa kuyang perming tugon ha. Pag day tabi ka mo imbitado, day magduman. Dai po magduman, pag day man po kamo imbitado. Yo! Ang tunggo. Itapuan sa mga tawara man tabi kibang maingat kan sa dirita kundi kitaman sana. Duman po sa may mga kamunduan ang samuya pong pakikidumamay sa may mga kasakitan parahay na tabi ka mo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan na siya man sana po ang nakakaram kayan. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na itinaw mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Paki-guide mo po kami, Lord. Pakigiya mo tabi kami, Lord. Kang samuyang mga gigibuhon tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging po sa saymo. Patawada kami, Lord, kang samuyang mga nagkaginribong kasala. Tao lang po kami, Lord. Marupok, nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Tarabay po kita. Amen! Serbisyo asin rito. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ini. Good morning tabi, Maria Elena Yamamoto, kay Sir Rolando Kamata. Garibaga ngaya kulang sa binabad na tanla. May nagbabara tabi si Ruel. Dahil man kita kayo ni makajit tanlad sa Domingo. Pag mga aki itong okasyon. Kita kayo ni makatanlad, jintanlad. Siyempre mga tugang, live na live po kita ngunya na Biyernes. November 21, 2025 sa Bicol na TV kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang General Manager Maestro Neil Aduon. Kasabay dyan si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sana kamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayanan, gusto mi sana po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. Ay siyempre mga tugang, bawal po ang kidit. And bawal man tabian may stress. Sa mga panahon po, tabing ini. Kamusta po? Ha, tapos na naman susarong simana. Friday na.
34 días na sa natabi, Pasko na, Sincha ko. Ano lamang ang plano ta sa Pasko? Sabi kang amigo ko, sana ngaya dahil nakitatamaan pakikalamidad. Tabata, so ibabaga, tayo panganing kuryente. Masurti so may mga kuryente ta, pahit na anduridot kan mga cellphone. Talagang kakambal na kambuhay kan mga Pilipino ining cellphone na di. Mawara sa ng cellphone na pirang minuto, kakalintoraho na. Di-play di na po kita ngunyan. Anan mga reparo ta. Oy, Sir Willis, si Idol ini kang barkada ko. Bata, krason ini kang sa kuyang alalay digdi na si Boy Liba. Si dating mayor baga kang Banban Tarlac na so lumaki ako sa par. Krason pati ini ni Boy Liba. Daraga pa bagay ni tabi Sir Willie. Daraga pa ini si Mama Alice Goo. Daraga pa bagay ini. So lumaki sa par. Mga tugang sinintensyahan nin reclusion perpetua sa kaso kaining human trafficking. Reclusion perpetua. Paano kay ni Sir Willie? Ataday pa lamang ini kiago. Napipreso pa bagay ningon niya. Dipisil na baga yugo-yugon man mapipriso ka. Ay ka pa lamang kiago. Inay. Abi sa katanduan is pagkahinayang. Bata kraso ni Boy Liba. Magayon bagay na di. Bakon magayon ini si Mayor Alice Go. Magayon bagay ni. Ano ini? Inchik ini, chinay. Paano kayan? Diyos ko na sana kita. Alkalde bagay ni duman sa Bamban Tarlac. Narumduman ko lamang yung Bamban Tarlac na ya. Nakapasyar man kita dyan. Oy, ang tiwi mga tugang opisyal ng pigdeklarar na drug cleared municipality. Digdi po sa probinsya kang Albay. Ano nga ibig sabihin kaya? Libre na nga sa droga ang tiwi. Pakaray. Drug cleared na databi mga tugang ang TV. Ang LTFRB tabi mga tugang may pagirumdom duman sa mga driver na dai tabi matao o kaya dai nagtatao nin 20% discount kapag weekend asin mga holidays. Iguaman anggad ka na di na mga driver na ngaya pag Sabado Domingo dai man nga kiklase dai kamong discount. Daman baga sa mga estudyante ay man niyang klase at tatamagtaw kaming discount sa indo. May pagiramdam sa indo ang LTFRB. Pagkaray ka mo ay singayang hali di maglaog. Oy, maray na bareta po sa mga taga Legazpi City. 72,000 mga tugang na pamilya ang makakaresibid atabi ning Christmas package ali sa LGU. Sana all. No. Inda sa mga LG yung iba. Kada pamilya sa Legazpi makakaresibid atabi ki Christmas package ali sa LGU Legazpi. Wow. No. Bikini men. Ayan tabi mga tugangan mga rariparon tango niya na Biyernes.
Alas 7:20 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time, kagaya ng nakagawian natin. Siyempre, paunta permi ang pag-asa ha. Ramon tatabi, mga tugang, mga kabayanan, magiging kamugtakan naman kang panahon. Nasa linya ng pag-asa. Good morning, Tabi Pag-asa. Please come in. Magandang umaga, Pilipinas. Narito ang latest sa lagay po ng ating panahon. 4 na weather system ang nakakaapekto ngayon sa bansa at nagdudulot po ng mga pag-ulan sa halos malaking bahagi ng ating kalupaan. Una na nga riyan yung shear line o ito po yung boundary ng northeasterly at easterly na hangin. Nakakaapekto ito ngayon sa silangang bahagi ng Northern Luzon at nagdudulot nga po sa kasalukuyan ng halos tuloy-tuloy na mga pagbuhos ng ulan doon. Samantala, yung northeast monsoon o amihan, malamig na temperatura at mga pag-ulan din ang dulot sa natitirang bahagi pa ng Northern Luzon. Yung Intertropical Convergence Zone ay apektado pa rin ngayon ang halos buong Mindanao, maging ang lalawigan po ng Palawan, kung kaya't patuloy din nakakaranas sa malaking bahagi ng Mindanao at maging ang Palawan province sa araw na ito. Habang sa titirang bahagi ng ating bansa ay easterlies naman ang nakakaapekto. Ito po yung hangin na nanggagaling sa dagat Pasipiko at kung minsan nga po ay nagdudulot din ng halos malawakang mga pagbuhos ng ulan. Maya-maya nga lamang ho ay iisa-isahin natin yung mga lugar kung saan ay inaasahan natin ang mga maulap na papawirin at halos kalat-kalat na pagulan at pagkita at pagpulog. Maya-maya lamang po yan sa ating mga next slides. Ngayon nga po ay i-discuss muna natin yung weather advisory. Nakataas pa rin ang ating weather advisory ngayon. In effect pa rin po ito dito sa Cagayan Province kung saan ay inaasahan natin ng 100 to 200 millimeters of rainfall sa araw na ito. Epekto nga po ito nitong shear line. So, ibig sabihin, possible po yung numerous o malawakang pagbaha, especially po sa mga lugar kung saan ay mga mabababang lugar o low-lying areas at sa malalapit po sa ilog. So, pinag-iingat natin ang ating mga kababayan doon. Samantala, dito naman sa Apayao, Kalinga at maging sa Isabela ay ina-expect din natin sa araw na ito ang posibilidad ng 50 to 100 millimeters of rainfall in 24-hour period. So, pwede rin po ito magdulot ng mga localized o mga isolated na mga pagbaha, lalong-lalo na po sa mga low-lying areas at sa mga vulnerable areas. So, ang ating abiso dyan, lubhang mag-iingat po ang ating advice sa ating mga kababayan, maging alerto po sa patuloy na banta po ng mga localized flooding. Samantala, bukas naman, dahil pa rin sa shear line, pwede pa rin makaranas ng 100 to 200 millimeters of rainfall dito po sa Cagayan Province, habang 50 to 100 millimeters of rainfall naman sa Isabela at sa Apayao. So, halos eastern section pa rin ho ng Northern Luzon na makakaranas ng malawakang pag-ulan until bukas or until tomorrow dahil pa rin nga po yan sa shear line. And by Sunday, pwede pa rin ng 50 to 100 millimeters of rainfall sa Cagayan Province. Dahil pa rin po yan sa epekto ng shear line. So nakikita nga po natin that at least in the next 3 days ay patuloy na makaka-apekto ang shear line sa silangang bahagi ng Northern Luzon. At ito po ay inaasahang magdudulot ng malawakang mga pagulan na pwede nga magbig pa rin Samantala, para sa pagtaya ng ating panahon, maulap ang papawirin at mataas nga po yung tsansa ng malawakang pag-ulan sa araw na ito sa Cordillera Administrative Region, sa Cordillera Administrative Region sa Cagayan Province, Isabela, Quirino, maging dito po sa Nueva Vizcaya. Again, the eastern section ho yan ng Northern Luzon at epekto po yan ng shear line. Samantala, dito naman sa Batanes at maging sa Ilocos Region o sa natitirang bahagi pa ng Northern Luzon, maulap pa rin ang papawirin at may mga pagbuhos din ng mga pag-ulan na inaasahan sa araw na ito dahil sa epekto ng northeast monsoon o amihan. Samantala, dahil din sa easterlies, ang Quezon Province at ang Aurora Province ay uulanin din sa araw na ito. Tumataas din po yung tsansa ng mga pag-ulan. So, saan man ang ating lakad sa araw na ito, huwag kalimutan magdala ho ng payong. Dahil apektado po doon ng easterlies at posible po ang downpour doon anytime of the day. Samantala dito sa Metro Manila at natitirang bahagi pa ng bansa sa Metro Manila at natitirang bahagi pa ng Luzon area, particular po dito sa Calabarzon, sa Marinduque, Romblon, Mindoro, Occidental at
Mindoro Oriental o Oriental Mindoro, maging sa Kabikulan, asahan natin ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawurin at may tsansa po ng mga localized thunderstorms o yung mga pulo-pulo at mga isolated na mga pagkidlat pagpulog anytime of the day. Samantala, dahil sa Intertropical Convergence Zone, patuloy pa rin ang maulap na papawurin at mataas po na tsansa ng mga pag-ulan sa araw na ito. Dito po sa Davao Region, Caraga Region, Soxargen, maging dito po sa Northern Mindanao. Asahan natin ang mga pagbuhos ng ulan dahil sa Intertropical Convergence Zone. Kasama na rin po dyan ang Palawan Province. Habang sa natitirang bahagi po ng Mindanao at maging sa halos buong Visayas ay bahagyang maulap hanggang sa maulap naman ang papawurin at hindi pa rin natin ninaalis ang tsansa ng mga dagli ang pagbuhos ng ulan anytime of the day din ho yan. So sa kasalukuyan, para sa pagtaya ng ating temperatura sa Tacloban 26 to 31 degrees Celsius, sa Cagayan de Oro ay 25 to 30 degrees Celsius, sa Davao ay 26 to 31 degrees Celsius, sa Cebu ay 26 to 31 degrees Celsius rin ho, at Iloilo naman ay 25 to 31 degrees Celsius. Sa Puerto Princesa, 25 to 31 degrees Celsius, habang 27 to 30 degrees Celsius sa Kalayaan Islands. Sa Zamboanga naman ay 24 to 32 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng temperatura. Samantala, meron pa rin tayong gale warning ngayon sa malaking bahagi ng baybaying dagat ng Northern Luzon, partikular ho dito sa Batanes, Northern Coast ng Cagayan, Ilocos Norte at maging sa Ilocos Sur. So sa mga areas na ito, hindi pa rin po natin nare-recommenda at ina-advise na pumalaot yung mga gumagamit ng maliliit na sasakyang pandagat dahil delikado pa rin at maalon hanggang sa maalon pa rin ang kondisyon ng ating karagatan dyan. Ayan po ay dulot ng malakas na pagbugso ngayon ng hanging amihan o ng northeast moon. Ang sunrise natin for today is 6 a.m. at mamaya ay lulubog ang araw sa ganap na alas 5:24 ng gabi. Yan ang latest mula dito sa Pag-asa. Ito po si Lori de la Cruz Galicia. Magandang araw po. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Salamat tabi Pag-asa. Ayan tabi Chanor Capus, good morning kay Chued diyan po sa Barangay Labnig kang Malinaw. Ay nagatabi sa Indo. Yan tabi mga tugang mga kabayanan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. May mga paguran-uran kita digdi sa may parting Bicol area. Dahilan iyan kang supigapod na suamihan, easterlies, sa kaining shareline, tapos duman sa may parting Visayas and Mindanao yung Intertropical Convergence Zone. Apat na weather system ang naka-apektar ngunyan kaya may mga paguran-uran. Kita digdi sa may parting Bicol yung amihan so malipot na uyop-uyop nagbabanggaan kaining easterlies. Kaya ang pag nagbanggaan ni tabi Chanor ining amihan sa easterlies ang resulta shear line. Kaya may mga paguran-uran kaya permisa na kitang pasiguro. Permisa na kita magdaraki mga panangga sa oran tabi. Dipisil po magkasakit. Makahida po. O ni bagaw. Ang alunan ko nga ni day pa na ayos na maray. Nakukulangan pa ni ki Jintan Laan. Diyan pwede na tabiyerne. Sige po mga tugang, alas 7:29 na. Pasalamatan tana muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Serbisyo Asin Reparo. Salamat po sa MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sina. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali unsa na yan makuha.
Diyan iyan sa pagitan kang UST and Mariners. O diyan iyan sa Rawis, Legazpi City. Para mas madali, yaon na dyan kataning na kang MBY Dormitory. So, Jollibee dyan sa Rawis. Kaya madali yun nanindog ko ang MBY Dormitory. Yo, kaya sa mga naghanap tabi Kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Salamat po. Programang inidaraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bonggao, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shika Posbilo kang Bagong Malinaw. Yaon man dyan si ABC President Cap Art Abela. And syempre, yaon tabi dyan mga tugang ang Kapos Bilo Lotto Outlet. Dyan yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Dyan po kamo magtiya sa Lotto ha. Ako tabi sa Wete. Yo, dakopon kamo ni PD. Pag sa waiting kamo nagtaya, dapat sa Lotto. Yo, ayan tabi mga tugang mga kabayan ng sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming salamat po. Oy, good morning tabi Ma'am Gina Malaguinho. Sige tabi mga tugang ta alas 7:31 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Dahil po mag-arali Mabalik tulos ang programa makalipas lang po ini. Balik eskwela na, tabangan ang sa indong mga aki sa saindang pag-aral. Kaiba ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center na makukuha sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 to 5 years old, tatabangan sinda na makano at magbasa, asin magsurat, pati na sa basic numeracy skills bago pa maglaog sa kindergarten. Ang tabayan, ang elementary, junior high school, asin senior high school, sa saindang basic literacy, asin numeracy skills, kaiba na ang follow-up sa saindang oral daw na pagklase, class assignments, research writing, asin performance tasks. Yaon ang matitibay, asin lisensyadong mga maestra, asin maestro kan 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building, Bombon, Tabaco City. Igwaman sindang branch sa TV na makuha sa E. Corteza Building, Tigbi, TV, Albay. O mag-contact sa numerong 0927-341-9219. 21st Century Tutorial and Review Center. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Balik na tabi kita mga tugang sa programa alas 7:33 ang sa tuyang Philippine Standard Time oras pong yan. Dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Madali unsa na yan tabi makuha tope. Dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road sa na yan. Kaya sa mga naghanap tabi Kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Tinaningan kang Jollibee so MBY Dormitory. Araniyo na sana mag-Jollibee. Sige tabi. Oras na yan, daraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bonggao, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shika Posbilo, ABC President Cap Art Abela kang Malinaw Albay, sabay taman dyan ang Kapos Bilo Lotto Outlet. At yan yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Salamat po. Sige, balik po kita mga tugang sa programa. Ako man po gararya sa indong lingkod, Manny Moxea. Si Mr. Hulbutana tabi ni.
Unyan pong Biyernes, Fly Day. Pet sa 21 kita ka Nobyembre taon 2025. 34 días na sana, Pasko na. Kaya no papigalata. Doro diretso na po kita. Serbisyo Asin Reparo. Si Boss Tope, good morning man. Digdi mo na kita sa Maray na Bareta para ugaring sa nini sa mga taga-Legazpi. Sa mga taga-Legazpi may magayon na bareta. 72,000 palan ang lista kang pamilya dyan sa Legazpi. Ibig sabihin gabos na pamilya dyan sa Legazpi, matatawan databi mga tugang nin Christmas package. Hali po yan sa local government unit kang syudad ni Legazpi. Mapapasana all ka kay ni tabi Sir Willie. Sabi ni Sir Willie, dahil ngaya kita kasabay dyan. Bako ngaya kita close ngaya sa Paradista. Iyo adi. Yan ang problema pag mga arog kayan. Tapag maluya ang apil mo sa mga paralista, dahil ka dyan kasabay. Dahil ka dyan makasabay. Pero kundi, ini gabos na pamilya. Nasa 72,000. Iyo, sa Legazpi. Sabi mga tugang iyan ni Consyal Lau Beltran. Si City Councilor Lau Beltran na pasado na sa iyang ordinansa na magtaonin Christmas package hali sa lokal na gobyerno kang Legazpi. Yo. Mabakal da kikar ni si Topi. Mas barato talaga dyan sa Malinaw. Diyan ka magbakal sa Malinaw kikar ni barato dyan. Iyo, pag nagbakal ka sa tabako, ang tigtitinda sa tabako, pigbabakal sa Malinaw. Iyo. Bunyang balik. Dyan sa Malinaw, mahal dyan ang sira. Ang sira dyan, hali man sa tabako. Iyo. Pading Edmar, good morning tabi sa imo. Iyo na ni si Pading Edmar ang masunod kay OCD Director. Kuro kay Ribo mo pa di si dating OCD Director kang Region 5 ba di? Pero permi mo kay Riba pala sa mga ganap nindo. Di at least nagkahilingan manggiraray ka mo from Bicol to National. Yo, permi ko ka muna hiling na magkaibahan. Talagang ang pagkakataon talaga di. Ingat sa natabi pa dita. Pag may mga araw ka na may kalamidad diyan, permisi padingid mar. Dahil nawawa perming yaon sa mga big event. Padagos kita. Sabi digdi mga tugang, nasa 72,000 na pamilya ang matatawan ka na sabing package. Iyo. Narunduman ko kayo ito sa tabako. Iguaman ka yan. Inda sa nangunyan kong hapotonta daw kayo ni si Mayor Ray Bragais kung ano man ang plano niya sa syudad ng tabako. Takan mga inot. Iguaman permi dyan sa tabako. So kada nalistang pamilya pig sararong Christmas package man. Narumduman ko kay tigwaki anon mga laog kaya tabi pa di. Iyo tabi pa di. Iyo paligid maurag dyan. Kundi day ka paman ma-retire dugay na. Pag magretiro ka na tabi pa di mga tanabibilang ko ang buhok mo. Kung ako ang buhok ko tulo na sana sa imo mga anong paman. Mga anong paman ang tadang buhok mo. Ako kaya nabilang ko ang buhok ko tulo naman sana. Tulo sa imo mga anong pa yan. Mag-retire ka pag mga tulo naman sana ang buhok mo. Dugay na. Dugay na tabi pa di. Pahit siya na maurag dyan sa OCD.
Maurag dyan si, ano nga ni baga, ang OCD Director tanig di si General Yukot. O yung baga ang OCD Director tanig di sa Bicol Region, sa Region 5. Si General Yukot. O, ano di, yung manang ganda di. Ang mga nagiging director kang Office of the Civil Defense, mga retiradong militar. Oh, kaya pwede ka dyan. Pag mag-retire ka na tabi pa di, dugay na. Dugay na. Pahit siya na. Kaya lang, ay pa di, may ano ako sa imo, may i-chat ako sa imo ha. Baka lamang matabangan mo ako ta. Sana hindi ako mapatay. Ano naman tayo? Yo, di balik kita tayo chataka na sa tabi pa dinaramdaman ko. Sige. Okay. So, sabi digdi mga tugang, dahil databi ni duman sa inisyatibong Pigibo ni Alkalde Hisham Ismail, asin katuwang dyan ang 17th sanggunian panglungsod kang Legazpi, na matawan databi ang bawat pamilyang Legazpeño kaini pong pagsasalo-saluhan nila ngayong Pasko. Di yan mga logbaga kaya na Christmas package na yan. Igwayan ki tinapay, may palaman. So pwede mong pagsalo-saluhan lamang baga sa Noche Buena tabi Janor Kapus. Kaya ito sa tabako, narumduman ko, igwa kayan, may igwa mangki. Indasan akong kasabay may ham. Medyo pag may ham, medyo maurag naman. Pero kung hambog ang ilag dyan, iba itong ham. So iba talaga may ham, may kiso de bula, may mga dilata. So, pigigibubaga ngayang salad-salad pag mapasko. O yan ang mga laog kaya na mga Christmas package na yan. Hindi ako lang kung gura naman ang kantidad sa kada saro kaya na Christmas package na yan. So yun man ang gari pamaskong handog kang sa tuyang mga LGU. So Legazpi, okay na, may pasado na sa ordinansa. Baka ngunya na si Mana, pag may interview kami kay Mayor haputong ko man daw kan kung ano man ang plano kang Legazpi kan tabako. Taram ko sa tabako kada taon igwayan mayaman bagang tabako, dakula man ang ira kan tabako. Depende sa mga LGU, depende kung igwa pang imo. Tabata bagang ngunyan inagyan kita ki mga kalamidad. Siyempre, medyo sanaw-sanaw na sanangunyan ang mga pundo kan mga LGU. Tanagamit nga ni baga kan mga surunod-sunod na bagyo. So mga pigtaong relief. Although iba man ang pundo kay ito, pero talagang kung hihilinguntan mga pundo kan mga LGU ngunyan, kumbaga sa tubig nagsasanaw-sanaw na sana. Dito yun na sana. Sana makalambat pa hanggang katapusan kan Disyembre. O tayo pa kita ki sobrang sarumbulan pa. Malay mo kung tamaan pa kita ki kalamidad. Pa yan. Dapat ang mga chief executive aabangan iyan. Tabaka ubuso na so pundo. Pagabot king day pa natatapos sa taon, rapong gasong kita, saan kita makuha? So, madepende tabi yan. Madepende po yan sa mga LGU kung igwa pa ki mga imo, igwa pang pundong makuhaan. Pero ang tabako talaga, taon-taon yan. Taon-taon yan na tao. Kaya na apodkan, Christmas package na yan. May narumduman nga na ako kang kaito na may nagkakaraso dyan. So, panaunin na mga Christmas package. May nagkakarasuhan kayang kang inot Ta subinarakal na mga dilata, overpriced. may nagkakarasuhan kang kaito
Pati so nabakalan, ipinanaong Christmas package, nakasuhan. Kaduman man sa nabinakal sa sarong grocery, pati itong binakalan na grocery, nakasuhan ta. Ngata nga yata, utong tinda mo, arog ka ng presyo. Tapos sulig din nga yan, so pinorchis kang gobyerno. Masalangkaw nga yan. Dinoktoran. Dinoktoran, mga tugang, so Christmas package. Dinilinsyahan pa. Yugon mo yan na pahit kang sa tuya sa tuyang gobyerno ngunyang, grabe ang korupsyon talaga. Yugon mo, so ipapanauna sa ng Christmas package, dinilinsyahan pa. Igwa patabi kaan taon-taon, sabi ni Sir Topi. Sana igwa. Di ko yan bagabago ng administrasyon sa tabako, sana iba naman. Sana iba naman. Ngayon, halimbawa, kang inot, nagtataw ngayon kiham. Nagtataw ki kiso di bula. Igwa ki mga kiso. Igwa ki mga dilata. May mga sangkap, may spaghetti. Hindi ko lang kung may bagas ito. Ang apod kito, Noche Buena package. Di, so, pwede nindong pag-urarampangan. May tinapay, arog kaya. Dahil talang aram kung piraso, kantidad kang kada sarong package na yan. Basta yan, kada pamilya, may listahan baga kan dyan. Halimbawa, sa tabako, pero ngayang pamilya ang nakarehistro digde. Tas sa Legazpi, nasa 72,000. 72,000 families. Kada pamilya, saro tabing Noche Buena package. Sigurado, dahil man yung kipigpili. Kung pirasuyaon dyan na nakalistang pamilya, yan ang ipipreparar kang LGU. Manong Sayrin, good morning tabi. Sana nga yan, maabot man kami. Ang problema naman kayan, tabata, pig-deliver bagayan dyan sa barangay. Halimbawa ngaya, sa barangay ngaya Angas. Tamauragon ngayon sa imong barangay Angas. Pero ngayang pamilya niya dyan sa barangay Angas, ngaya Sanggatos na pamilya, di ipapadara na kay Kapitan Kap. Hunitabi so Sanggatos na Noche Buena package para sa imong barangay. Tang nakalista digdi Sanggatos na pamilya, igwa ka pala dyan na Sanggatos na pamilya, di tinaw nakikap. Na sikap na ngunyan ang mamamahala sa pagdistribuir kada pamilya. Dyan ang sindikato. Dyan ang sindikato. Na maray nga kini upirahan manining pinanapigtaw nga kang LGU. Kusiton sa sarong sardinas. Kusiton sa sarong corn beef. Pagkatapos tipan mo ngayang maray, so di mamali siya na kinusitanta. Ini ngayang mga kalaban ta sa politika din hindi pagtao. No. Ini ngaya si Sir Topi, gari ngaya bako ta ngaya ini, dahil ngaya ini nagsuporta ka na kaaging eleksyon, dahil may pagtao, standby mo dyan. Dahil may pagtao dyan kitupi, iba man ang pigsuportahan kaan. Ngunyan, kung desidido ngaya yan si Topi, padigdiyon mo sa barangay. Siyan magkwadigdi kang Christmas Noche Buena package niya. Yam-yaman ko. Jesus Maria Jose, pag-aram na ka na mangyari. So, bago kaya makaabot niya sa mga tao, may rekisa na, bawas na. Ayun ang problema. Sir Raul Gonzales, good morning tabi. Tama po kayo. May tama tabi ako.
Ang problema, pag mga araw ka namang ayuda, pag pinaagi mo yan sa ibang kamot, sigurado, ay maorag baga kita minadoroktor. Dahil man kita nag-resquilang pagka-doktor, pero maorag kita mag-doktor. Maski sa dokumento, idoroktoran. Kuya nasa nanghaning mga relief na nagtaw ngaya so araw kayo ni. Pero ang kilo ngaya 5. Agibosan ng 3 kilo. Bawa si tigduro. So sardinas na, so corn beef na ipapanao, naging sardinas. Ano nga yan tigtaw dyan? Corn beef nga boss? Ay, salidahe kayo din sardinas. Salidahe ka sardinas. Inay ko po talaga kitang mga Pilipino, adi. So sana kung ano ang tigtaw tabi kang LGU, iyo man ang mariresibe kang sa tuyang mga pamilya, mga kabarangay. Kaya baga sa ibang nakaka-receive, pikudakan yan. O ni nga tabi so tinao kang LGU, mahiling kang iba nga ngaya sa kota na gayang corn beef. Diba? So sa kuya ngaya wala gaya ki cheese, wala gaya ki kiso di bula, kinusit. Ay napangyari yan. Pero iyon na nga niyan, taigwan na kang kinangyari kang inot, may nakasuhan kaya. May nakasuhan kang pati so binakalan na tindahan na inorderan kang pamaskong handog na yan, nakasuhan. Takampig verify, nga ngayon ito mga overpriced ang mga dilatang. Dinilinsyahan pa tabi. So ipapanaong Christmas package, so kaya Noche Buena package, uyugon mo yan. Nanauman ko ta na nahali sa lokal na gobyerno, siyempre hali manggirarayan sa buwista, dinilinsyan pa og are. Hinay ko po, natindi talaga di. Ang pagpili so pigtawan, lalo na so sa isla, pigpipili da so pigtatawan, yan ang problema ta. Pag ipinasa mo ngaya kiarog kay ni, indasan na kung makaabot pa sa imo. Yan ang problema dyan. Lalo na so may mga kapot kang lista, kung kada purok, mas maray pa mga kapamilya ninda kung nakatanggap. So basta ngayang kang paralista, igwa ka. Pero kaya kung kaiwal mo ang paralista, bahala ka sa buhay mo. Oh, no. Kung sisay ngaya ang nakarani sa dapog, iyon na uringan. Harap man sa nangkam. Di sa bagay, may pigsasabi man kitang weather man sa na iyan. Pag-abot ki panahon, pagbako naman ka mo dyan, pasensya naman ka mo. Tangon yan iba naman ang nagkakapot, dahil naman ka mo. Ngunyan ka mo naman ang apod kay ni taga-supon, taga-puna. Karugan kaya ni. Kang inot ka mo ang hadi, daragiton sa indo kang may mga nagsusurupon sa indo, king may nagkukurumentaryo sa indo. Ngunyan na bako naman ka mo naman ang taga-komentaryo. Anong masanang kaya sa digdida tabi sa Pilipinas, walang lamangan. Walang lamangan tayo dito sa Pilipinas. Pag nahiling ka ngayang medyo nag-aangat-angat ka, guguyudong ka pa baba. Hoy, hello, day ka pwede digding mag-angat sa Pilipinas. Nasa Pilipinas ka, dapat digdi, pantay-pantay. Hindi mo na yan. Kaya pag nahiling kang medyo nagkaangat-angat
nagkaangat-angat ka na sa buhay. Papakaraot-rauton ka. Talagang ikaang laog kan mga marites. Raraut-rauton ka kung ano-ano mga issue. Dai ka nga ni pwedeng umangat sa inda. Dai ka pwedeng umangat sa sabay-sabay sa nakita. Iyo, digdi sa Pilipinas yan. Dai ka pwedeng mag-angat. Kapag nag-angat ka, guguruyudong ka, pengurog sa imo waguyudong pababa. Ayun yan. Jesus Maria Joseph. Sige. Di good luck na sa natabi. Sana makareceive ining 72,000 na pamilya dyan sa Legazpi. Kaini pong Christmas package kang LGU. Siring man, so mga LG yung iba pa man. Naaram ko may mga pigtataw man yan, maski diit, maugma na bagan sa sarong pamilya, pag nakareceive. Mas nga ni baga, ang importante yun bago niyang bagas. Maski day kiisira, basta may bagas, tapos may maluto ka, ayos na. Ugmana ka ng pamilya. Sana may maiabot man lamang, maski lamang araw kan, okay na yan. Okay, sige, 4 minutos tabi bago mag-alas 8. Unit tabi manong siren. Ining si dating mayor baga kang Banban Tarlac, Pading Edmar, nakapasyar ka na dyan sa Bamban Tarlac. Pare, psst. Nakabalo ka na dyan sa Bamban Tarlac. Nakapasyar ako dyan kang taong 2018. Tama ba kung di ako nasasala? Napasyaran ko ining munisipyo kang Bamban Tarlac dyan sa Bamban Tarlac. Ang mayor pala dyan mga tugang si Alice Go. Naramdaman induso. Laman man kang mga bareta kan mga nakaaging bulan, nakaaging taon. So, pig-imbestigaran baga dyan sa Senado, sa Kongreso, na daing pagkaaram siya gabos. Daing ko ngayon aram, nata ngaya, lumaki ngaya ako sa farm. Bata pati Pading Edmar, ining si Mayor Goo, kurso na dahon pati ining maraini Boy Libak. Kurso na dahon ini Boy Libak, nagagayunan siya ki Mayor Goo. Daraga pa bagay tabi ini Pading Edmar. Daraga, magayon, mayaman. Kaya gusto ni Boy Libak. Kundi, ni mga tugang, nasintensyahan na si Mayor o former Mayor Alice Goo, hinatulan na po ng reclusion perpetua sa sayang kasong human trafficking. Wara mag-inikipiansa di. Kaya ngunya napipreso pa siya. Ibata bagatabi Pading Edmar, madi simre, malipot-lipot, daraga, magayon. Paano na kaini? Magurang siya kaini sa presuhan. No. Pading Edmar. Sabi kang sa kuyang alalay digding si Boy Libak. Sayang nga ya, boss. Magayon, mayaman, daraga. Napos na priso sana. Nasa prisuhan. Napipriso. Grabing panghinayang kan sa kuyang alalay digdi si Boy Libak. Ano tabi Boy Libak? Taulo kong ka. Iling. Inulukan mo pa. Inay ko po ba na. Iling mo na ini si Boy Libak. O di reclusion perpetua, mga tuga. Ang hatol kay dating mayor kang Bamban Tarlac na si Alice Goo, yugon mo yan. Bata baga ngayon maapasko, malipot-lipot baga sa loob kang karsil, daraga. Sayang nga ya, boss. Sayang nga ya. Ano daw nga ya, boss nga ya, kung sabi sa ko ni Boy Libak, ano daw nga ya, boss, kung
mapapriso man ngayon ako. Serbisyo Asin Reparo. Sabi pa ding Edmar ni Boy Libak, mapapriso man niya ako, boss. Gani ngayang sabay lamang kami duman magpasko sa priswa. Ano yako ta mapapriso ka? Day ka man duman isa sa lak, tababayi ito. Iba man ang priswan kang babayi, iba man ang priswan kang lalaki. Good morning, Tabi, Coach Manil Calyaos. Aram nindo ang totoong mga pangyayari sa siyudad Cantabaco, lalo na dyan sa Mayor Ray Bragaes sa First Mayor's Cup 2025. Dakulon ang mga nagkakairinggit dyan ta magayunon ang pakawat dyan sa Tabaco. Ako di piguuroran ki mga kuminto, ang mga organizer, papakawat dyan sa Mayor's Cup ni Mayor Ray. Magayon kayang pakawat yugo-yugon mo yan so pakawat, tigdadara sa isla, tigdadara dyan sa Aplan. Ay pamangkan kinagibo sa Tabaco. Ako di, iyan, talagang so mga nagkakairinggit, para haranapan kilo nindo si Coach Monel, si Mayor Ray. Ano naman tayo? Tatao na nga na ikikaugmahan sa syudad. Isus Maria talaga kamo. Bumait man kamo! Uy, taon-taon na sana, dumana sana po sa tuya taon-taon sa programa ta 10 to 11. Aday na kita, lasot yun na eh. Yo. At yan sa programa, ay bagong malinaw pa lang kita at yan, ano, 10 to 11. Sige, taba ka may singit adawan. 10 to 11 po sa 107.7 radyo natin Tabaco, ang programa tatatad ha. Panon tayo ni si Mayor Gu mga tugang inatulan na po inining reclusion perpetua. Sinintensya na. Sayang sabi kang sa kuyang alalay digdi Sir Javier. Sayang nga kay Mayor batang nga daraga pa. Sabi ni Sir Javier, padumanan mo nga si Boy Libak sa priswar. Mapapriso da si Boy Libak, tanga ni magkaibahan sinda ni Mayor Go. Mapapriso da siya, tanga ning magsabay sinda. Ako dahil man tigsasabay duman ang prisong lalaki sa kaprisong babayi. Ay pwede yan. Kapag-abot mo duman, pagpriniso ka duman sa loob kang prisuan ni Mayor Go, madadagdagan pang kaso mo. Mapapriso na si Boy Libak. Tanganing dumanda siya sa laugmang kamprisuhan, kasabay niya da si Mayor Alice Go. Madadagdagan ay ang kaso mo duman. Masisilia elektrika ka. Tinda. Mga tabi, mga tugang, paaram na po muna kita digdi sa programa. Siyempre mga tugang, salamat po kay Madam Maylin kang MBY Dormitory. Yaon man dyan si City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bonggao, City Councilor Riner Burset, Municipal Councilor Irene Morales Paho, Mayor Shi Capos Bilo kang Bagong Malinaw at yan sa Bagong Malinaw kita 10 to 11. Kasabay taman dyan si ABC President Cap Art Avila. Sa Capos Bilo Lotto Outlet, salamat. Sa ngaran po ni GM Maestro Nilad Tuon ni SM Sir Tony, Coach Monel Calyo, salamat. Rugmaon so Albay Media, makarawat na naman. Mayor Ray, thank you. So, paaram na tabi muna kita sa Lunes naman digdi po sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ako po ang sa indong lingkod. Manny Moxeya po ini si Mr. Hulbutana. At yan sa 10 to 11 sa programang Bagong Malinaw. Adios amigos! Domo arigato. Bye-bye!
Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.